guys, welcome back. So let me teach you another way of analyzing electrical networks. Okay? What I'm gonna discuss to you is mesh analysis. Mesh analysis is analyzing mesh. Ano ba kapag sinabi natin mesh? 'Di ba? Loop is defined as any closed path in a circuit. So, should I say, itong buong ito ay isang loop. At the same time, loop din ito dahil closed path siya, pati ito ay loop din. Okay? So, yun ang definition ng loop. Ano yung definition ng mesh? Kapag sinabi natin guys na mesh, ito ay isang loop na hindi na nagko-contain ng isa pang loop. For example, itong buong ito ba ay matatawag mong loop? Yes, dahil closed path siya. Pero matatawag mo ba siyang mesh? Hindi. Kasi sa loob ng isang loop na to, meron ka pang small loop dito. Pero kung i-analyze mo ay itong part lang na to, yes, that is a loop, but at the same time, that is a mesh. Bakit po? Kasi wala nang contain na ibang loop dito, kundi ito lang. At the same time, kung ang i-analyze ko ay itong part na to, isang loop ulit yan, at matatawag ko siyang mesh dahil wala nang ibang loop dyan kundi ito lang. So review lang, yun po ang mesh, yun ang loop. Kung sa simpleng KVL at KCL ay nag-a-assign tayo ng direction ng current natin or nag-a-assume tayo, let's say ang nadaan kay R1 ay si I1, dito ay si I2, dito ay si I3. Kay mesh analysis, ang ina-analyze natin is yung tinatawag nating loop currents, loop or mesh current. So, ito yung kabuuang current sa loob ng isang loop or mesh. For example, sa loop na to, ang nadaan dyang current ay si IA. At ganyan ang direction niya. Sa loop na to, ang pangalan ng current dyan ay si IB. Loop current IB or mesh current IB. Okay? So, ganyan po nag-a-analyze. Again, different schools have different interpretations on mesh analysis. Ang pag-mesh analysis is hindi naman naiiba sa pag-KVL. Pipili ka pa din ng direction mo. Clockwise ba or counterclockwise? So, in this case, analyze muna natin to. Guys, again, i-ignore nyo muna si I1, I2, tsaka si I3. Ang titingnan yung current ngayon ay yung mesh or loop current IA and IB. Okay? So, KVL tayo at loop A. So, loop IA, taking clockwise direction again. So, di ba sa pag-KVL natin, kapag yung current natin ay kasabay ng ikot ng direction natin, negative, tama po ba? Okay. So, R1, sino nadaan kay R1? Si mesh current or si loop current IA. Okay? Clockwise yung direction ko. Anong direction ni IA? Clockwise din. So, that's negative IA R1. Okay? And then si IA ba, may iba pang dinadaanan? Yes, si R2. So, that's negative IA quantity R1 plus R2. And then, pag sinunsun mo or trinace mo, lalabas yun sa positive side ng battery. So, that's plus E. Okay? Tapos na po ba tayo ng pag-KVL? Hindi pa po. Kasi kung titingnan mo guys si R2, ang nadaan dyan ay hindi lang si IA, nadaan din dyan si IB. Tingnan nyo, nadaan si IA, nadaan din or dumadaan din si IB. So, kapag ang ina-analyze mo ay si loop IA, tapos pag tumingin ka sa isang resistor, at may iba pang nadaan dyan, ang tawag doon guys ay current effect. Okay? At ang sign ng current effect is positive. Okay? Or kung titingnan mo, clockwise yung in-assume nating direction, clockwise, kung titingnan mo si IB, kontra siya, di ba? Ito yung direction ko, clockwise. Tingnan mo si IB, kontra sa clockwise, kaya plus IB R2. Okay? So, equal to 0. Tandaan nyo nga, kay loop IA lang tayo, nandito lang tayo, huwag muna kayong tumingin dito. Ito lang yung kinonsider ko para kay IB, si R2. Okay?
Okay pa ba? Next, KVL naman tayo at loop IB. Okay? So, simulan ko dito, si IB na daan kay R2. So, again na, clockwise po ulit ang direction ko. So, that's negative IB, R2, plus R3. And then, may battery, wala. Pero kung titingnan mo si R2, may iba pa diyang nadaan bukod kay IB, si IA. So, that's the current effect, kaya plus IA R2 equal to 0. So, ganun ang pagkuha or pagki-KVL ng mesh currents. Paano ka naman magki-KCL ng ganyan? So, pangalanan ko tong node A, pangalanan ko tong node B. Okay? Ang tekniko dyan, pinuputol ko. Okay, ito si A. Di ba ganyan si IA? Ganyan naman si IB. Tapos sa branch na to, kung titingnan mo yung branch current dyan, ang nandyan ay si I2. So pag gustong ipakuha sa'yo si I2, tingin ka lang kay node A. Kita mo, yung arrow na yun ay patusok or papasok kay A. So malinaw na si IA ay current entering. And then kung titingnan mo naman si IB, saka ganun, nakatalikod siya kay point A, kaya leaving siya kay point A. So IA equals IB, and malinaw na si I2 ay palabas din sa A. So plus I2. So kung gustong ipakuha ang equation ng I2, that is simply IA minus IB. Okay? Paano naman kapag dito tayo kay node B nag-analyze? Diba? Pababa dun si I2. Ito si R2. Ito si IA, loop current IA. Ito naman si loop current IB. Kung nakita nyo, iniikot ko na yung arrow natin. Kung titingnan mo, sa perspective ni node B, si IA ay nakatalikod na kay IB. Tingnan nyo, nakagano na siya. Kaya malinaw, pwede kong sabihin na si IA ay leaving kay node B. So, IA leaving kay node B. While si I2 ay papasok sa node B. And si IB patusok or papasok kay node B, kaya entering siya doon. Again, kung sa perspective ng node B, gustong kuhain ang value ni I2, that is simply equal to I2, transpose ko dun sa IB, so I2 is equal to IA minus IB. And makikita nyo, parehas lang yung equation niya kahit sa node ka. Okay? So, ganun po ang pag-a-analyze ng combination ng mesh or loop current and branch current. Tandaan nyo ha, kapag sinabing branch, individual current lang yung nadaan doon. So, dito, ang nadaan lang ay si I1 dahil branch lang to. Branch lang din to. Pero buong yan, ang tawag doon, loop. Kaya ang nadaan doon, mesh or loop current. Okay? So, may equation na tayo para kuhain si I2. Paano naman kung gusto mong kuhain si I1 tsaka si I3? By inspection method lang po yan. Paano by inspection method, sir? Kasi ganito po. Kung titingnan mo si I1, kay si resistor 1, may iba pa ba dyang nadaan bukod kay IA? Wala na po. Tama? Wala na? Wala na. Ang nadaan lang kay R1 ay si IA. Okay? So, pwede kong sabihin that I1 is equal to IA. Opo. At kung titingnan nyo, same sila ng direction, kaya positive. Pero kung nagkataong ibinaliktad ko ang tayo ni I1, ibang kaso na po yan. Sa case na yan, I1 is equal to negative IA na. Kasi nagkasalubong na sila. Okay? Huwag malito ha. Kapag kaayon or kasing ng direction, pagdating sa mesh analysis, positive.
Huwag malilito dito ha, baka i-apply nyo din dito, ibang usapan yun. And then next guys, pagdating kay R3, ang nadaan lang dyan ay si loop current IB. At kung titingnan mo ang direction ni loop current IB at ni I3, parehas lang sila ng ikot, therefore, pwede kong sabihin na I3 is equal to IB. Again guys, kung nagkataong binaligtad ko yung assumption ko ng direction ng I3, you can clearly see that IB contradicts or it has an opposite direction with I3. Therefore, pwede kong sabihin dyan, I3 is equal to negative IB. Pero that's not the case because my original assumption is that pababa yung direction ni IB. So, ito po yan at ito. So, ganun po ang pag-analyze ng mga mesh currents at branch currents sa mesh analysis. Okay, next video, magsosolve na po tayo ng circuit. So, please copy.